Fantastic Friday! Wow, talagang kanina napag-usapan talaga natin. Marami tayong guests na nagbigay sa atin ng bagong pananaw na pagiging fantastic in terms of helping our culture sa preservation at helping a great platform sa ating mga artists dito sa Cordillera. Yan nga. And partner, sabi nga natin, naalagaan natin yung innovation, yung creativity, Yes. yung puso mo, yung passion mo on what you're doing. Recently, nakikita natin yan daw, we can be passionate in what we can do by inspiring others as well. At hindi natin na patatagalin pa. Yes. A Fantastic Friday ngayon with our Fantastic Friday.